Mahigit 9,787 na thousands na kumpiskang ipinagbabawal na vape ang sinira ng BIR Region 8 sa isinagawa nilang nationwide destruction. Ayon kay Regional Assistant Chief Maria Rowena Congong, ang mga nakumpiskang vape ay kabilang sa mga picking excise tax and taps na walang kolektang buwis at hindi nakarehistro sa BIR. Maaari din umano na hindi dumaan sa FDA ang mga nakumpiskang vape. Isinagawa ang operasyon ng BIR noong October 14 hanggang November 9, 2024 sa buong lugar ng Eastern Visayas, kabilang ang Ormoc, Tacloban, Samar at Southern Leyte. Nasa 11,366 ang nakumpiska na nagkakalaga naman ng 30 milyon mahigit. Sa loob ng 11,000 na vape, 9,784 naman ang sinira ng BIR at nagkakalaga ng 27 milyong pesos sumigit. Ang natitirang 1,579 ay gagamitin bilang ebidensya naman ng BIR upang magsampa ng kaso sa mga lumabag nito. Kasama naman sa nakiisa ang destruction ng COA, Davao Region. The number of units, ang quantity nito ay 11,366 units, pads and bottles. Actually, ang amin ay kung magkano yung aming collectible amount. So ang collectible amount namin para sa quantity na yan is 30,172,144 for a total of 53 taxpayers. Yung quantity ng aming i-destroy ngayon is 9,787 dahil nagre-retain kami ng 3% sa mga destructible materials para at least kahit papano kasi may kasunod pa yan na criminal case para may naiiwan pa rin na evidence. Payo naman ng BIR sa publiko na huwag bumili ng mga vape na hindi rehistrado sa BIR o FDA at sa mga nagbebenta naman ay siguraduhin umanong walang pagbebenta ng minor de edad at iwasang magbenta ng picking vape upang hindi humarap sa kakulang kaso. At mula dito sa himpilan ng Bombo Ray Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!